Dinipensahan ni Vice President Jenjo Marbinay ang kanyang sarili kaugnay sa muni overpriced na Makati City Hall Building 2. Gate ni Binay, nakabatay lang ang aligasyon sa estima ng National Statistics Office. NSO na raw ang mismo ang nagsabi na may limitasyon at hindi tamang pagbatayan ang kanilang estima. Taon-taon daw itong sinusuri ng Commission on Audit at wala namang nakitang anomalya. Ipinunto rin ni Binay na walang ebidensya ang aligasyong tumanggap umano siya ng malaking bag ng komisyon noong siya'y mayor pa ng Makati. Ang Makati City Hall Building 2 halos pareho umano ang presyo sa ibang government projects tulad ng Iloilo Convention Center at Annex Building ng Batasang Pambansa. Ang mga tumestigo labang kay Binay na sina Engineer Mario Hechanova at Attorney Renato Bundal sinabing hindi dapat ikumpara ang Building 2 ng City Hall sa ibang government building. Anila, hindi rin sinagot ni Binay ang mga aligasyon laban sa kanya, kundi nangampanya. Si Senator Alan Peter Cayetano naman, hinamon si Binay na humarap sa Senado sa Huwebes. Wala sa pinangangalandakan nilang testimonya ang tatayo sa isang hukuman ng batas. At dahil hindi tatayo sa hukuman ng batas, ipinalalabas na lang nila sa malasirkos ng pagdinig sa Senado. Doon po sa presyo ng Makati Parking Building, ang mga dalubhasa mismo sinasabi nila ang Makati Parking Building 700 million lamang. Narito po si Engineer Rechanova na nagpatunay na ang mga bidding po sa proyektong ito may kababalaghan. Yung J. Bros po ay nagbigay na ng affidavit na sinasabi na hindi nila pinahintulutan ang kanilang kumpanya na sumali sa bidding ng Makati Parking Building. Yun pong ITP, nagbigay na rin po ng affidavit na hindi rin po sila sumali sa bidding ng Makati Parking Building. He should say all the statements under oath, and not only under oath, natatanungin namin.